Sabi guys, bilak ang baha mo. Lumiit na ito eh. Kanina abot hanggang dito yan sa tricycle. Ayan mga guys, calling the attention of the Norsamelco management Dito po sa barangay Magsaysay, dito po yan sa sa mismong bahay po ng isang kagawad. Grabe ang baba ng kable ng kuryente. Panginanuin nyo naman guys for today's video. Ayan, nagsabi na daw sila sa Norsamelco pero hindi pa pinuntahan dito. Ayan guys, maulan po dito ngayon sa Northern Samar at baha na po guys doon sa labas. So lalabas tayo at titingnan natin. Ipapakita ko po sa inyo. Nandito yung bibi ko. Brown out pa din ngayon guys. Ayan, brown out dito sa Northern Samar. At yung ulan, simula pa yon kahapon hanggang ngayon guys, kaya grabe, sobrang laki po ng baha. Opo, ayan, welcome back to my channel. This is your Maestro Waray, ang inyong nag-iisang Maestro Waray na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. Opo, ayan, pagsanal baby kay walang makita, kay madilim. Ayan ayan kagigising lang namin at maulan po dito ngayon sa Northern Samar at yung baby ko ay nagwala-wala na dito. Ayan, lalabas tayo baby, titingnan natin doon yung baha. Tara bangon tayo para magkape na tayo baby. Opo. Ayan mga guys, ingat-ingat po tayo dahil malaki po yung baha ngayon, maulan po dito ngayon. Yung mga kababayan natin, yung mga taga Northern Samar, ingat po. Huwag kang maglikot-likot, huwag kang mag-iniras. Kaya tara na, tara. Ibi! Ayan nagdadansa. Ayan guys, baha na dito sa mansion. Baha na dyan. At ayun may baldi na dito. Medyo tumila yung ulan. Pero lalabas tayo, titingnan natin guys. Magdamag yung ulan mula pa kahapon hanggang gabi, tapos hanggang ngayon. Pero ngayon medyo humuraw na siya for today's video. Wala pong hangin, hindi po mahangin, pero talagang maulan po. Ayan. Bibi, huwag na agad yan erasin. Ayan na mga guys, grabe ang laki ng baha. Grabe mga guys, hindi po dati ito naabot dito ng baha, pero ngayon hanggang tuhod to kanina Grabe guys, bilak ang baha mo. Lumiit na ito kanina abot hanggang dito yan sa tricycle. Ayan mga guys, calling the attention of the Norsamelco management Dito po sa barangay Magsaysay, dito po yan sa sa mismong bahay po ng isang kagawad. Grabe ang baba ng kable ng kuryente. Panginanuin nyo naman guys for today's video. Ayan, nagsabi na daw sila sa Norsamelco pero hindi pa pinuntahan dito. Ayan, sa ating mga kababayan dyan na apektado po ng pagbaha, ingat-ingat po tayo hanggat maaga po, lumikas na po kayo. At saka syempre magdasal po palagi sa Panginoon para po sa protection at kaligtasan. Ayan, daghang salamat po. Keep safe everyone. Merry Christmas sa lahat. Thank you for watching. Yes, bye-bye.